manamit lang. Diyan pati hiniwa ni Jimo, magkakahiriwa yan. Sabi kong magkuang tadtadan. Uy, ang magkatagtana Makanus ang takop na yan. Ay man, hindi man nilaladong. Laladong mo. Preparing pandan salad. Pandan buko salad. My son and my mom. Ay, ilan duman lang sila, ano? Ay ko, higwa baga. Alangan mo. Di nagreklamo na si Klerahan. Ay, sorry. Aray ko, Diyos ko. Tomorrow po, ito na ang Timothy Sean baptism. Ang cute naman ang baby namin. So cute. Nag-aano natin it. Sipag naman ang mag-asawa na to. Grabe ang chef tao. Ano kaya yan? Ano na, alat tatabangan. Takalat lang. Nangalay ako kakaano ka itong... Ha? Dahil, ako magatulong si Sarian kaya puro digdi. Ang tudok ning anesthesia. Kaya, tuloy yan. Ayun. Mayaman nga. Mayaman. Ano, sinini si GM sa Santo Niño kay Ninaki, ini sa provincial. Paano ko nadala man ako sa provincial? Buta ina pinahirapan man ako para. Kaya pagkaaki ko kay ni, nagdiretso na ako sa Santo Niño. Puta. Okay ka pa? Tito Ran? Okay na. Are you sure? English? Hindi kita pwedeng mag-uro-urulay ta mayaman kita ngunya sa buong uri. Yeah. Tapos pagkataas kayo, tuyo-tuyo lang. Ano sa umay? Umay. Baga ano, nararamdaman mo yan pagkataas magaling okasyon. Gusto mo tuyo. Iyon pag dinuguan pera ni. O, nandyan na ba ang video, okay? Iakyat, syempre. Ano, Julian? Video okay is here. Ate Net! We're singing! Hi, Shem! Ang cute mo niyang banggi, Kuya Rani. You're so cute. Sinisimulan mo na. Sinisimulan mo? Yaw na daw si video okay. Sabi. Si Punyong. Oh, hi, Kuya Rani. Patindugo na dyan. Yung ano pa Sa loob. Ano ka ulit ka sa putong mo daw kung ano. pagabong dyan. Sa amin ba yan? Armando Magdasok? Oh, sige, pakiakit na. Kuya, welcome to my vlog. Hindi, nagbablog ako, okay lang? Hindi, Armando Magdasok. Ay, si Kuya pala nahagol, nahala ko kung isay. Sakat man na kuya. Tao titistingon ta na, dahil magkarakaranta na. Mayo kaya sa lapapa. Kamu ang masakat yan. Hindi daw, pamundo ka daw. Okay lang yan, para sikat ka. Sakat na lang nindo ha. Andiyan na po yung video, okay. Ay ne, anong kinakakan mo? Gabi na po dito. Di pa ka na irerep, kinagkakakan ka na. Paig ka. Pati na siya dito kasi kuya. Tapos dito. Pakiakyat na lang. Pitos! Andyan na po kasi yung inarkilang video, okay. So, magkakanta-kanta na po kami. Andyan na nga, dito nga. Talaga lang sa dyan nilagay ito baka mag-ulan. Oh, nasaan yung papatindog dito? Garo ka lang titinda dyan kaya running karne. Tatatatat. Saan ba ipipwesto yung video, okay? Yan, sa inupuan mo. Dito na lang? Nakaharap doon? Saan bang harap? Ito ata. Dito nakaharap, no? Ayaw nga, nandiyan Ito ang ko isang lamesa. aki, oh. Pala ako na. Dagdag na naman yung bayad ng kuryente. Hayop na buhay. Mayabang, mayong yaman, yabang ng
Pag malakas sa boses natin yung buyo man. Di tapat turugon. Pag nagtataram na naman, bobol. Hoy, di pa nga nairerip, ipaparasiba na nilo yan. Kamong bisita. Dito. Nakaharap dyan ha, sa mesa. Punyong, pakialsa daw ini Punyong. Please lang. Luwas doon. Luwas mo doon. Wait lang kuya. Ganito po. Oo, sige. Para Dasig-dasig mo dyan sa may sayo. Nag-iilaw bagang mata mo, Em. Amerikano. Masuti baga. Ang haloy man ang saraod. Ubus na garo ang ano sa grocery. Hay ng TV kaya, maayang TV kaya Yan ba? bagao. Ah. Magkaman nga, mabit-bit yan sa rangaan. Sundo ka yan. Extension daw. Jim, magano ka na ng extension? Kuman aram. Yag iba ba ka? Puro lang pati Sintro. sa extension. Haliw nitong nasa kusina. Ay, extension tiktik. Hindi nga kay Papa. wala kayong dala. Sana saksakan. May extension ba kayong lip? Ano mo? Wala. Talagang sa... Hindi, pindot lang po yan. Bawal kasi po dito. Ay, bawal dyan. Maputok yung anong yan, ilaw. Excited na pati magkanta ang kusinero namin. Habang nagluluto. Singing chef. Madi-discover ka kay Kuya Rani. Sa inang harong nindo kayo dyan na sa luwasan? Saban. Puro lang. Sabi na po ng bulan. Yung po itong nag-aaram, siguro itong nag-aaram. Pwedeng pakihalat-halat lang. Maabot man na ito. Kung puno nagbukso na. Ay, inyo, saksakan. Naputok yung ay mga po. Pasko. Halo, bumati. Sanay. Yun nga nampa, yun po yung tanong ano pa sa karne. Si Ramon ka kain at yan pagturong paig ka. Pumayo ka dyan sa karne, may mga dugo. Hindi man yan. Tunas man lang yan ni Siro. Sarit lang yan. Malanit lang talaga. Sige, sinasalot. Masay kayo din. Say. Sabi daw ni James, sabi ko, may ilaw ngayon sa kubo. Alang, di ilawan, di sabi ko pa yung nagluluto. Kapay. Pag may dilag na araw, magkano dito?
our baby Timothy Sean Baptisen. Gar may kasalan ano. Banggi pa lang sige na ang ay garahol na sa oras. Sabi ko si ano, mapakakanda eh. Nagang tad ka dyan itong aranggot ka pati kwerani ano. Makakakamod eh. Tapos pag matad kang makusubog. Putang ina ngayon matador eh. Ha? Tagal pa ako. Madating na yun kasi kanina pa yun eh. Nagpalingki lang sila. Kinukuha lang yung cake. Dali na yun. Pati. May nagkakararo din na akin. Tabang-tabang ka muna kuya dyan maghiwag. Habang nagahalan. Inalila pa. No? Gulpin nag-aarki lang mo niya no. Samantalaw nindo yan. Ay may New Year pa nga ni. Sigurado yan yun, yan sa kanila, marami na yan. Ano? Marami. Oo. Kay schedule na yan. May songbook yan. Meron po. Ano kayo magkatulog si Bibi pag may bisuki? Kaya wala pati yung kwarto kayo. Ay naman lamok ah. Mas inda to nini si kuya mo anong extension? Baka inarapod mo pa. Ito sa aso. Kasi hindi maano ka yan?
Ano yan kung papaganahon muna nila bago sila mahali. Tiyang kaya dahil naggana. Di mabalik na. Marami yun yung ginuguan. Oo. Ganda ang pangmanggihan. Dala si kuya. Mayo pa. Saan to nagkuang ano, extension? Rapot ka ni kuya. Dumumang ka po yung salaw. Kung may isusugo sa imo, Sugo ka baka magparasunod ka kay kuya mo. Baya mo tagurang na ito. Diyos ko. Diyos ko, sabi ko nga ni kay mama, kung duman tayo ni ginanap sa mantagbak, sa duman maganghiro. Sabi mama, ay Diyos ko, makahiro-hiro ka magkatuman. Pag sa mga syudad, maarkila ka talaga ning benyo, arog kang kasal na bunina yan, garubong-gabong gaman, tinit. Iya man. Ano yun? West lang yun. Salon. Oo. Pero kada may simbahan. Pastor ata yun. Ay, judge. Judge. Doon man nasinda mismo kinasal. Oo, sa Bilair. Doon ako hanggang. Grabe garo si gastos tinda, no? Oo, sabi mo nga, sana sa simbahan lang. Parehas Masarap lang. magastos. Wala, hindi ko makasalunos para gusto sa ngayon. Karsahan tulos. Halo nga ni sinda bago nagpakasal, no? Kapirang aki mo. Kaya aki. Sa kaharapet. Yung maski si Chacha garo. Ano? Kay kasay ka nagduman. Si lolo mo halaton mo. Saan po kayo lima bayan? Si duman, alat lang, ipapatisting niya muna yan.